Good morning po mga kaibigan. Narito tayo ngayon sa araw na ito. Gagawa tayo ng seaweeds. Ayan. Kinilaw na seaweeds or kilawin na seaweeds. Yan na. Pinapakita ko lamang sa inyo kung ano ang itsura kasi tuyo siya tapos binabad sa tubig ng magdamag. Gabi pa yan binabad hanggang umaga, tapos ganto na yung itsura niya. Nabuhay ulit nung nasa tubig na siya. Mga kaibigan, ito ang ating mga sangkap sa ating kinilaw na seaweeds. Luya at saka pipino or cucumber. Ayan na. Tatalupan ko muna or babalatan. At saka mayroon pa palang sibuyas na pula para mabango. Teka lang, babalatan ko lang mga kaibigan. Ayan na mga kaibigan, hiniwa na ng ating dakilang katulong ang ating loya. Hindi ko na naipakita sa inyo kung paano babalatan kasi ako ang nagbalat at wala akong makitang cameraman, kaya ako na lang ang nagbalat mismo kasi busy ang ating dakilang katulong kanina. Nagsaing siya ng bigas, ng kanin or bigas. Ayan na, hiniwa na niya ang luya. Hiniwa-hiwa. Sunog sila. Hiwain ng ganyan kaliit ang luya. Hiwain ng maliliit ang luya mga kaibigan. Para masarap. Kahit na manguya mo yan, hindi masyadong maanghang kasi maliliit lang. Hiwain ang sibuyas na pula. Saan na yun? Binabalatan pa. Hiwain maliliit ang sibuyas na pula. Hiwain. Pataas muna ang paghiwa, tapos ganyan, pa-square, ganyan, para lumiit. Ganyan, ganyan, hiwain ng ganyan. Ayan. At ngayong natapos na, ilagay doon sa may luya. Mga kaibigan, isusunod sa paghiwa ang ating cucumber or pipino. Pipino. Yan. Ganyan ang paghiwa para sa ating kinilaw or kilawin na seaweeds. Masarap yung seaweeds kasi prevention daw yan sa goiter pag kumakain ka ng mga seaweeds or mga yung mga pagkaing dagat.
Maganda yun sa ating mga kalusugan. Mga kaibigan, ito na ang ating seaweed. Tinatanggalan ng tubig. Kasi ito nga ang gagawin nating kilawin or kinilaw for today. So, kaya nilinis ng ating dakilang katulong ang seaweeds. O, ayan na ang itsura nung natuyo, nung kinuha na yung tubig. Sige na, gawin na natin. Ganito mga kaibigan ang itsura ng ating seaweeds. Binibideo ko muna habang naghihiwa ang ating dakilang katulong ng ingredients na limon at saka luya. Ay, tapos na pala yung luya. Tsaka mayroon pang suka na ingredient ito. Ayan na ang ating lemon. Pipigain na ng ating dakilang katulong ang lemon sa loob ng yahong. Ayan na. Ayan na ha. O, ayan na. Kahit na wala kayong pampiga, pigain nyo na lang ng mano-mano sa kamay nyo. Kasi pwede naman yun. Yan. Ganyan lang ang pagpiga. Mga kaibigan, lalagyan po natin ng asin ang lemon. Yan. Tapos, batilin. Ibabatil nyo lang na ganyan. Or hahaluin. Or hahaluin na ganyan. Mga kaibigan, isinaling na sa malaking lalagyan ang seaweeds. At ngayon ay ihalo na ang mga ingredients na mga yung pipino, sibuyas na pula, luya. Yan, pinaghalo-halo na yan sa isang plato. Tapos ilagay nyo na lang sa loob ng lalagyan na malaki na nandyan ang seaweeds. Ayan. Ilagay ang lemon juice sa loob ng lalagyan. May ano pala ito, syrup. Yan. Jacket. Tapos haluin. May asin na yan mga kaibigan. Mas maganda kasi na doon nyo itimpla ang asin sa lemon para pantay ang alat niya. Or depende na lang sa gusto nyo. Kung gusto nyong asinan, pag tsaka nandyan na sa plato, tsaka nyo aasinan. Yan. Tapos, pwede ring lagyan nyo pa ng suka. Para maasim talaga. Kasi medyo matamis yung aming lemon dito.
Yan, ang ganda ng tignan na mayroon ng mga ingredients dyan sa loob. Ayan na mga kaibigan, tama na pala ang asim niya kahit na lemon lang ang nilagay. Kaya hindi na lang namin lalagyan ng suka. Salamat po sa inyong panunood. Sana nagustuhan nyo ang ating kinilaw recipe ngayon. Salamat po. Mabuhay. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabi, masarap!